Christine and this is our family budget. So, itong video na to is a collaboration with Mrs. Michelle sa Michelle's Family Diary. Ito ay collaboration namin tungkol to sa meal na pinapabaon natin sa anak natin. Kasi syempre, pareho kaming nanay, pareho kami nagbabudget. At also, ang ingay sa labas, pasensyahan niyo na. para kami nagbabudget at pareho rin nag-aaral yung mga anak namin. So, since nag-aaral na si Hagrid, so, ito yung napili ko topic na mag-collab kaming dalawa. So, actually, napanis na ito. Itong collaboration na ito dahil medyo tagal na sobrang busy ko. Pero today, isi-share ko na sa inyo yung aking mga healthy pabaon idea. So, sa akin naman is hindi bago itong pagpapakain ng gulay kay Hagrid. Dahil nakikita niyo naman sa vlog na talagang pinapakain ko siya ng gulay. So, sa ano naman niya, sa baon niya sa school is pinapabaon kasi sila ng lunch. Hindi snack yung pinapabaon sa kanila kasi parang gusto ng teacher na matuto silang kumain na sila lang. Pero si Hagrid, tinrain ko naman siya na talaga, doon pa man, marunong na siyang kumain na siya lang mag-isa talaga. Kaya talagang bilib din yung teacher sa kanya. Dahil hindi siya lang maitim dito na part kasi madilim. Kaya sorry naman. And yun. And after nyo panoorin nito guys, puntahan nyo din yung channel ni Sis Michelle. And ilalagay ko yung link sa description box dahil I'm sure marami din siyang mga budget or pabaon ideas. Yun lang. So, simulan na natin at ang dami ko nang sinabi. So, today is Monday. So, kailangan ko nang i-prepare itong baon ni Hagrid. Grapes. Meron din akong yogurt. Ito yung Pascual na Greek style vanilla. And meron siyang 1 cup of rice. Tama na rin dyan yung adobo na manok. And ito yung mga lagayan na gagamitin ko para dyan sa kanyang baonan. So, dahil wala pa siyang gulay, so kailangan kong lutuin itong spinach. So, nagpakulo lang ako ng konting tubig at yan, nilutuin lang natin siya. And after niya maluto, lalagyan ko lang siya ng konting soy sauce para lang at least may pangpalasa. And mix lang. Pagkatapos, ilagay na natin yan sa kanyang baonan para kompleto na ang kanyang baon. Meron na siyang gulay. So, eto na, Tuesday na tayo guys. So, eto nagluto ako ng beef with broccoli. At eto, meron din akong ginawang fried chicken na nilagyan ko ng birding mix. At eto na yung kanyang baon. Meron siyang beef with broccoli. At yung chicken niya, meron din siyang grapes. And also, meron siyang, as usual, meron siyang yogurt again, yung Greek style na mixed berries. At syempre yung rice niya, kasama na rin yan. At dahil pagkatapos ng Tuesday is Wednesday na, syempre, at meron siyang hard-boiled egg na may kasamang as usual, meron tayong spinach na ganun pa rin yung aking pagkaluto. And meron din siyang fruit. Yung fruit niya today is only grapes at saka meron din siyang yung melon na yellow. Ayun, yun yung kanyang meal for today. So today is Thursday. So ngayon magluluto tayo ng ground beef with patatas and carrots. So yan yung gulay ni Hagrid ngayon at meron din siyang protein and kailangan ko nang i-prepare yung kanyang rice, yung kanyang baon. Today is ang yung ulam niya is yun lang, beef with patatas, ground beef with patatas. So pagpapahingahin ko lang muna siya sa gulay na spinach. So yan lang muna at meron siyang grapes, meron din siyang yogurt again. So yan lang naman, yan lang yung ulam niya for today, Thursday.
finally, Friday na talaga. Matatapos na yung week. So, eto lang yung simple lang ang kanyang last meal for this week. So, meron lang siyang hard-boiled egg na hindi masyadong kagandahan. At meron din siyang sotanghon na nilagyan ko yan ng chicken. At yung fruit niya is yung grapes lang. So, wala siyang yogurt today dahil medyo nakakabusog lahat yung mga ulam niya, kaya baka hindi niya maubos lahat. So, ayun lahat yung aking budget pabaon meals or mga ideas na i-share ko sa inyo. So, I hope you guys enjoy. Sana ay minupulot kayo doon sa aking mga sinabi, no? And medyo maingay na talaga. So, I hope you guys enjoy. And follow nyo ako guys sa Facebook, Instagram, Ourfamilybudget. At follow nyo din yung aking Shopee account, JKH Best Buy. So, ayun. So, please don't forget to subscribe also sa channel ni Mrs. Michelle. Ilalagay ko yung link sa description box. So, ayan. So, see you in my next video, guys. Babu! Healthy budget lunch. Healthy budget